Inaabangan na lang umano ni Senator Rizon Tiveros sa magiging desisyon ng Korte Suprema sa hiling nito na payagang makadalo si Pastor Apollo Kibuloy sa isasagawang pagdinig ng kapulungan sa mga kaso nito sa mga susunod na linggo. Sa buong kwento makakasama natin si Raymond Tinasa. Formal nang hiniling ng tanggapan ni Senator Rizon Tiveros kay Judge Elma Mendoza Lingan ng RTC Branch 159 ng Pasig City na payagan si Pastor Apollo Kibuloy na dumalo sa pagdinig ng Senado. Itinakda ang pagdinig sa October 23, 2024, ganap na alas 10 ng umaga. Batid sa sulat ni Hontiveros, inaasahan nito ang positibong tugon rito ng hukom. Maliban sa Pasig RTC, nagpadala rin ng sulat ang komite kay Judge Noel Parel ng Quezon City RTC Branch 106. Inaasahan ito ang magiging kauna-unahang pagdalo ni Kibuloy sa pagdinig matapos siyang magtago hanggang tuluyang maaresto. Ako, si Raymond Tinaza, para sa Kwentong Politiko.